Good morning po sa Indogabo. Sino po ang lalaking hindi inuumaga? Si Henry M. Henry Maceda po. Welcome sa programa niya tong Radyo Klinika. Sabado ngunyan. At sa tuya, tabing topic. Napapanahon ini. Ang samuyang mga pag-iribadigdi, may abo, may sipon. Kaya bawal po maglaog sa trabaho. Yan, Si Angel, may abo, may sipon. Si Karen, may trangkaso da siya. Si Nicole, on and off sa samuyang newsroom, tamay namamatean. Si Saypa, basta, uso ini, si Attorney Longgabella, nag-text ngunyan, medyo maraot daan pagmati niya, dahil magkakaprograma ngunyan pong aldaw. Kaya, uso mga tugang ang satuyang topic ngunyan, trangkaso, inimpig apod na influenza. Yan, influenza. Kaya po ngunyan na aga, magkakahuron ta mga tugang ang sarong diplomate kan Philippine Pediatric Society Incorporated. Medical officer po siya sa Sorsogon Provincial Hospital. Iga po siya ng clinic sa GSAC Hospital, Carmel Medical Clinic dyan po sa Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Good morning mga kababayan. Yan po sa Kumadkad, Castilla, Sorsogon May clinic pa lang dyan ang satuyang guest niya na pagkaaga. Dr. Maris Tony Manalo. Yan para po matabangan kita mga tugang na maging resource person, may kinaraman po digdi sa influenza na usong-usong yan, na nakakaulakit pati. Mamaya i-dissect ako na ipan mga gigiribuhon yan para po may bitaran ang siring na bagay. Good morning nga pala kay Dr. Ibo. Yan Dr. Julie Salvosa F. Ibo, ang presidente po kan Philippine Pediatric Society Incorporated. Good morning! Nasa linya po si Dr. Maris Manalo. Dr. Maris, magandang umaga. Welcome po sa DCGB. Hello, good morning po. Maray na aga po sa gabos na nagmamati ngunyan po sa Radyo Klinika. Iyan, salamaton po. Dok, saan ka po ngunyan? Nasa Sorsogon o nasa clinic po mo po? Nasa harong po. Wow! Gayong kang harong mo, doktora. Taga-saan ka po, Dok? Taga-saan ka po? Daraga po talaga. Pero Daraga? Opo. I see. Okay. So, daragin nyo on ka pala, Doktora Marisa, no? Diba? Ano pong apod sa imo kan mga friend mo? Mariz lang po. Dr. Mariz. Yan. Alright. Sige, Dok. Siguro tama-tama ining topic tangon yan didi nga mga ka-empleyado mi ko piga pala og sa trabaho may sipon, may abo, diba? May kalintor, etc. Ini pong influenza ngon yan usong-uso permita pong nadadangog ini na tataramo na trangkaso kaya yan ngayon na flu budaan simpleng sipon, no? Ano po mga pagkakaiba kanduwang ini? Budak nata po ta dapat ini sa tuya ngayang pagalitan lalo na po pagtinwaan ka kitarang kaso. Dr. Maris. Okay. So, para lang po ma-differentiate ang trangkaso sa common flu. Ang common flu po kasi, ang usual na simptomas lang ay sipon, para pong nasal congestion o sugaribaga po, napupungag, puno nin sipon, ang dungo. Opo. Tapos, minsan po, nagkukulog ang halunan. Sa trangkaso naman po, ito po ay may sudden na paglagnat. Kumbaga, bigla ang naglagnat. May ibang, ang mga iba pong simptomas niya ay iman po, may ubo, sipon man po, tapos makulog ang lawas, kaya kadalasan ang reklamo kang mga nagkakaroon ng trangkaso, makulog ang lawas, tapos talaga ang sipon siya kaubo. Sa mga aki man po or mga kabataan, usually, igo po sinang tinatawag tang abdominal symptoms. Igo pong diarrhea, pagsusuka. So, yun po. Yan po ang mga usual na symptoms kang inaapod na pong trangkaso or flu. Doktor, ta po dapat ini ikahadita, dapat ini ngaya ika-problema tabi, Dr. Maris? And simpleng ubusipon po kasi, wala masyado po siyang inaapod tang komplikasyon. Samantalang po ang trangkaso or ang flu, pwede po siyang magkaigwaning komplikasyon. So, ano po ang mga komplikasyon na pwedeng magkaigwa pag nagka-flu ang sarong tao? Opo. Yung po ang otitis media or ito po bagang infection sa talinga. Okay. Pero Okay.
nakatakutan ay an pneumonia or an infection man po sa baga. Tapos po sa mga aki po, lalo na po ang edad na 1 to 5 years old, minsan po pag halangkawon po ang kalinturan ninda, nagkakaigwa man po sindang pagkonvulsyon. Kaya yun po ang mga yun ang mga dapat ikabahala kapag trangkaso. I see. Okay. Paano po nakukuha ang trangkaso? Gusto sabihin dagay ni, may mga, alibawa nga, kataning mo, huminatsing, di ba? Naghahon lang siya. Pwede daw makaulakit siya. Buda, gura no po kahaloy ini bago mo mamatian na may sintomas ka na palan pagkatapos mong maulakitan po, Dr. Maris? Ang pag-transmission po or ang ang mode para makahulakit sa ibang tao, usually po, natatransmit po ito through respiratory droplets o yun pong maliliit na talsik. So, yung pag-abo, pagbahing, or ultimo pagtaram kang sarong tawong infected, pwede po makahulakit sa katanin niya. Ayan, okay. Pwede din po sa mga hinaharawak, na halimbawa po, may igwa ka na pong infection. So, hinaharawakan pong mga bagay, halimbawa, laptop, kung ang doorknob, kapag po nahawakan ito kung sarong tawong walang infection, may posibilidad po na magkaigwa man po siya ng infection. I see. Usually po, ang sarong tawong infected po kan influenza, pwede na po siya makahulakit 1 day before pa po siya magkaroon ng symptoms. And then, ang time period po na pwede po siya makahulakit is up until 5 to 7 days na nagkaigwa po siya kan sintomas kan flu. I see. Okay. So, araw ba lang kang kakaskas, doktora, adi? Araw ba lang kakaskas iyan? Kung mapapansin nyo po ngunyan, halos tapos po may ubusipon po talaga sa workplace, sa school, lalo na po sa school sa mga aki. Yes. Kasi po, pag ang mga kids po, baga bako bansin da maray mindful kang paghawak, kaya madali sinda mahulakitan. I see. Opo. Ang doktor, Dok, nagaka-influenza man? Ay, iwan po. Pero tamang po talaga, pag-ingat para di mahawa. Dang immunity ang doktor. Okay. Sa hiling po kaya kang kadaklan tabi, doktora. Gari, di ba, pagtrangkaso, gari asin normal sa sa haraw ngaya, asin parang normal lang na maulian man sa nangaya kita kaya. Pero nasa po mahalaga na nadangog ko kaya, si Mrs. kaya po nasa City Health Office sa Legazpi. Nadangog ko kaya siya na ngayon may mga bakuna, di ba? Igwa ngayon mga bakuna, dapat ngayon nagpapabakuna, etc. Para po kay say ang pig-apod na flu vaccine, nata po ta dapat mahalaga na kita nagpapabakuna kontra sa flu. Okay. So, ang bakuna ta po kontra sa flu, iban po, ibig sabihin na kapag may flu vaccine ka na po, 100% protected. Ibig sabihin, hindi ka na dapat magkakaigwa. At bakuna po, protection ta po yan against mga komplikado pong mga komplikasyon po kan flu. So, yan po ang nagpo-protect sa to. At the same time po, kapag igwa po or bakunado po ang sarong tao, nasa-shorten po ang duration kan symptoms. So, halimbawa ngayon, 1 week na napapaikli. Kumbaga, nagiging mild na lang po ang mga namamatian mo. So, importante po talaga na magpabakuna. Ayun. Ang bakuna po, pwede po para sa gabos. Pero most especially po, dapat po natatawan bakuna ang mga bata or mga babies na edad less than 2 years old and mga senior citizen ta po, 65 and above. And then po, ang mga buntis. Kasi po, sinda po, so kumbaga po, hababa po ang immune system, sinda ang mas prone po magkaigwakan komplikasyon. Pero yan pong bakuna ta, para po yan sa gabos. Mas marangani po na gabos po mabakunahan para po magkaigwa kitang katong inaapod na community immunity. Para po sa mga po wala pong access sa bakuna,
in a way, napoprotektahan taman po sinda. Ayun, oo, okay. Paano kaya, may mga nagsasabi na ngaya, pag nagpabakuna ka na, lalo na po itong gusto, di ka na dapat tatrangkasuhon, Dok, di ba? Di ka na nga tatamaan kang helang na yan. Totoo po ini, Dok, na mga paghuna-huna na ini, kan sa tuyang mga kababayan na tabi. Ano ang reaksyon ninyo bilang doktor? Katulad po kan sinabi ko po kanina, ang bakuna ta po or ang flu vaccine, hindi po talaga siya offer ng 100% na protection. And inaano niya lang po is kapag may bakuna ka po, mababa ang chances na magkaigo ka po nin komplikasyon. Ang mga komplikasyon po kasi ang kinakatakot sa flu, baga po katong pneumonia, kasi ang pneumonia po minsan po pag di naaagapan, pwede po ito mag-cause kang didipisilin maghangos, and eventually ang iba po nagagadan sa pneumonia. So yun po ang mga ayutang makuak kumbaga is yung komplikasyon. I see. So Opo. kung magkaroon man po tayo ng flu or influenza, mas milder po ang symptoms. Ayun, opo. Dok, no rin po dapat na magpabakuna bago magtag-uran o mas kanong oras po dapat magpabakuna kontra sa flu? Ang flu season ta po, kaya di sa Pilipinas is from June to November. So according po sa mga studies, ang best time po talaga na magpabakuna is around April to May. Pero kung halimbawa sa mga panahon na ito di ka nakapabakuna, mas mareman kiraray magpabakuna sa lalong madaling panahon po. Yes, opo, okay. Apera po, Dok, sa apera po sa bakuna, ano po ang mga simple na mga oral daw na dapat gibuhon para maiwasan po ang trangkaso? Lalo na po baga sa mga opisina, mga eskwelahan, no? Tabi, Dr. Maris. Ang mga simple measures po para maprotektahan ang komunidad is ang simple pong pag-hand washing po. Yan. So, yan po dapat ituro ta sa mga akita, sa mga sa mga gurang, hopefully gabos man po aram na mag-hand wash, proper na pag-alcohol after po magkaputkin mga bagay-bagay para maiwasan ang pag-transmit kan infection. Sarok pa po duman inaapod na pong cough etiquette. So, kapag po may simptomas na or may nag-uubo, make sure lang po na gamitin taan proper cough etiquette. I-cover po ang mouth. Opo. O kaya kapag po mabahing po, instead na kamot, pwede man po digdi. Tapos make sure kapag bagbahing ka, wala ka man po bagang mahatchingan na kataning para hindi mo po matransmit. And then, importante po na kapag po igo ka na pong namamatian, magpahingalo po muna para di po kita makahawa din sa ibang tao. Oo. Mas maray nang din ang una maglaog sa trabaho, di ba? Or work from home, di ba, Dr. Maris? Work from home nga yata. Delikado pag book ka mong lugar, nasa aircon, di ba? Sabihin mo, Dok, gari ang susunod doon ta muna. So gari ginibutan ngayang protocol kang COVID, di ba? Dapat nakamask, hand washing. Nakamask. Oo. Yes po, and proper distancing. Yes. So boyfriend mo ngaya, so ago mo, may trangkaso, may abo, may sipon, bawal ko na pang holding hands, Dok, di ba? Opo. Tamang pag-ingat. Yes. Lalo na bawal ang kiss, Dok, di ba, Dok? Di ba? Bawal. Lalo na, mas malapit. Opo. Alright. Now, kung nagkahelang na po, paano po maaraman na initrangkaso na? Bako lang siya simple ngayon na sipon o kaya allergy. Ano po ang mga garipang karaniwan, ordinary symptoms na dapat po bantayan niya to? Kami, na mga daipong aram sa medical po, Dr. Maris. Kapag halimbawa po nagkaigo na po kamong simptomas, tapos may ubusipon, tapos bukod po duman may kaakibat po na halangkaw na lagnat, tapos makulog ang payo, and matinding kulog kang lawas, tapos so grabing garipir may baga pong
likod, and bakulog ang lalamunan. Yeah. Ayan po ang mga mangilan-ngilan sa mga simptomas po ng flu or trangkaso. Pag ganun po, pwede po magpa-check up na po tulos. Iya. Opo, okay. Di ba? Di ba, Dok, pag ako huminatsing, ang sa kuyang duda, may kaya akong allergic rhinitis eh. Sobrang init, sobrang alpog, etc. Paano ko ma-determine na garo, gari trangkaso ini, garo sipon ini, o baka allergic rhinitis lang po ini? Kasi, di ba po, sir, pag sa allergic rhinitis, usually po, natitrigger lang po yan pag maalpog. Tapos kung nawawala din agad. Ang trangkaso po kaya, may kaakibat po yan na talagang naglalagnat ka po, tapos maraot sa pagkati, nagkukulog po ang lawas. Kaya madi-differentiate mo po siya from yung simptomas po ng allergic rhinitis. Alright. Sige po. Kung may trangkaso na po, although, lalo pag nasa harong, ano mga dapat gibuhon sa harong, ano po ang mga bulong na pwedeng inumon, as in, paano po, data po tamahalaga dapat ang pag-inom ng tubig, buda pagpahingalo po, Dr. Maris? Okay. So, ang trangkaso po or ang flu is viral po. So, usually, sinasabi meaning self-limiting. Kumbaga, kusa naman din po siyang mawawala. So, kaipuhan lang po na to na ma-keep hydrated sa dirita para po, usually po, kaya pag naglalagnat, nagre-release ka man po ang tubig sa lawas. So, para maiwasan din po ang dehydration. And then, kaipuhan mo po talaga rest or magpahingalo para makarecover din po ang hawak. And din sa mga bulong po for trangkaso, ang usual naman po is mag-inom nin para sa tamol, para po sa lagnat. Pwede din po mag-inom nin para sa ubo. Pero best pa din po, lalo na kung naghahaloy na, is magpa-check up. Kasi sometimes po, mga kababayan minsan po self-medicate po nin antibiotics. Gusto ko lang pong i-remind po ulit na hindi po lahat ng ubusipon or lagnat kaipuhan antibiotics. Kasi pag viral po, di din mag-work ang antibiotics ta. Yung man ang nagpilmi kayo, Dok, yan nadadagog na, pagpahingalo ka ngaya, take a rest ngaya, kung araw ka na, tapunta kayo po nag-relax taan sa tuyang lawas. Para po mas madali din maka-recover po ang hawak ta kapag kumbaga immune system ta tawan man po nin time na makapag-recover at mas madali kitang magmayad or maging okay po. Yung mananggad mas madali na makapahingalo, mas madali na makarecover ang sa tuya na lawas. Di ba? Ang tubig talaga, Dok, nakakatabang kimaray para nga sa therapeutic or whatever, or any liquid or juices tabi pag may trangkaso? Yes. Opo. Kapag well-hydrated po ang lawas, mas na iiwasan ta po ang ma-dehydrate kasi pag na-dehydrate po kita, mas lalong nanluluya ang lawas. Kaya always po dapat i-increase ang oral fluid intake. Di man po limitado lang sa tubig. Pwede po ang juices, pwede po ang mga soup, pwede din po ang mga or ang inaapod ta po bagang oresol. Para po ma-keep in balance din po ang mga asin sa lawas, asin ang tubig. Okay. No rin po dapat, Dok, nagari nga hilingon ta nagareo ang trangkaso seryoso ng bagay na dapat na nga kang daron sa doktor o dapat ka nang magpa-ospital, buda sisepon gari at risk sa arog tabi kay ning sa posibleng komplikasyon po, Dr. Maris. Okay po. So, sa mga bata po or kahit po sa mga matanda, kapag po halangkaw na po ang lagnat and then persistently po na naglalagnat ang sarong bata, mas maray po na magpa-check up na din po agad sa doktor or sa emergency room. Kung halimbawa po persistently lang naglalagnat ang bata, pwede pong sa doktor sa OPD para di man po ma-crowded ang emergency room ta. Pero
Kung napansin po sa magurang or napansin kang mga kasama sa bahay na nadidipis sila na po maghangos, 'di ba? Paano ta masasabing ay nadidipis sila na maghangos ang sarong tao pag butas sa kang ilong nagdadakula tapos sa may leaves parang naghahalon-halon tas mas may effort na siya maghangos, dapat darahon po agad sa hospital or sa emergency room. Ayun, oo. Ang saro man po, digdi kapag may matinding pagkahilo or di na po nagkakaon, mas maray po na magpa-check up na po todos. Opo. Yeah. Dok, sisi po ang gari halang ko ang risk na magkaigwa ki komplikasyon. Sa mga gurang, ito bagang mga seniors ta, mga aki pa o, lalo na po sa mga bados po, Dr. Maris. Yes, tama po. Ang mga high-risk group po na tinatawag ta po is ito pong mga edad na below 2 years old. And high risk ha? Below 2 years old. Okay. 65, mga 65 years old and above, and buntis po, ang mga buntis, and lalo-lalo na po itong may mga hilang na po talaga, katulad ng may diabetes, asthma, may mga chronic illness na po, kumbaga. Sinda po ang inaapod ng high-risk group kasi sinda po ang grupo ng mga tao na pwede po magkaigwa kang ng komplikasyon from trangka. I see. Oo. To, kung pala aki na 2 years old and below. Mga senior, 60 pataas, Dok, tama? 60 pataas. Mga bados. Apo. Yan. Ako pala, Dok, ako at high risk, nasa 45 pa sana ako eh. Ano mga ulok mo, Dok? Reduda ka sa kuya, kang edad ko, ha? Okay. O, isingit ko lang po, Dok, hapot ka listener ta, ha? Pwede po, Dok Maris? Sige po. Okay, sandali lang. John ulokon si Dok ang edad ko, gari. Duda si Dok ang edad ko, Alright, sabi ni Ate Pita, Diyos maray na aga, tabi, pwede ask kay Dok, ang flu vaccine ba dapat yearly? Dok Maris? Yes po. Ang flu vaccine po should be given yearly. Kasi po, ang influenza o yung virus po, nag-iiba-iba po kasi siya kumbaga, components. So, dapat yearly din po, updated ang flu vaccine ta. Pero, ang scheduling po sa flu vaccine, iba po kapag ang edad 6 months to 8 years old. Kung first time po ninda makapabakuna for flu vaccine, kailangan po for halimbawa this 2025, ang makuha ninda 2 doses na 4 weeks apart. Pero thereafter po, or pagkatapos po nun, pwede na po siyang yearly itao. Ayun. Okay. Di ba may mga flu na ngaya 3 years? Apod kaan? Mga tulong taon ngaya? Ano apod kaan, Dok? Tabi? Walang ganon? Wala po. Ang flu vaccine po talaga is scheduled yearly po. Po, yung sa pneumonia po, different scheduling time po yun. Ayun. Ang flu vaccine po, dahil ang virus, iba-iba po ng component every year, kailangan din po, every year din po updated kasi mini-make sure nila na ang vaccine na maitataon po sa tao, makakaprotect po. Ayun, oo. Ano ito, Dok, na penta? Ano yun? Pentavalent? Iba man ito, ano? Apo, ibang, yung bakuna pong yun, bakuna din po siya, pero iba po ang pinoprotectionan niya. Ito po, mga bacterial infection man po. Ayun, okay. COVID-19 and other virus causing fever are just the same in symptoms at mas mabilis pa ang flu or sa COVID. Mas tiwala po ako sa flu vaccine kaysa COVID vac. Mas gusto niya daw, Dok, sa COVID vaccine. Sorry, sa flu vaccine. Ara mo, ini talagang flu vaccine, pig-aragawan talaga, Dok, ini, pag nadadangong naigwa. Kadakol kang gusto magbabakuna, Dok Maris? Yes, totoo po. Dakol po, kasi talaga ang gusto mo bakuna, kasi gusto din po nindang maproteksyonan. Okay. Sandali lang. Hello? No, maray na agad, tabi. Good morning, boss. Ano pang hapot? Ang hapat ko, kung saan lamang pasyenta ko yan sa Bagitadi, sir. Ano po? Kung sa pasyenta ko yan kang Bagitadi, sir. Ay, totoo na po, sir, sa Baguio. Totoo na po sa Baguio, ha? Iyo po. Totoo na po. Okay. Garo din nakamonitor si sir. Pero, Dok, ining Baguio, di ba, Mauran, di ba? Mauran.
Pag nagpauran, ngayong araw kaan, natapot ta ang uran, nagkakaw sa kisipon o nagkakaw sa kiabo o minakaw sa, tama ba ang term? Correct me if I'm wrong. Minakaw siya sa kitrangkaso o whatever tabi, pag nadudumog ki uran. Adi, may virus do kang uran. Mako po talaga ang uran Oo. ang nagiging cause po talaga ang virus po. Mas Yeah. nagiging talamak or dako lang po talaga ang cases kasi syempre po pag nag-uuran mas ang mga tao na sa root lang nakulob or mas madalas na magtaraning-taning po baga kaya mas madali po mag-spread ang infection. Kumbaga nagkakataon lang po talaga. I Hindi po see. talaga dahil doon sa ulan na uranan daw po kaya nag-ubusipon. Oo. Yung baga, di ba? Di ba? So, ang ibig sabihin, ang uran, bako siya masyadong related. Ito na abosipon o flu o whatever, virus po ito, Dr. Maris, di ba? Ayun. Yes po. Okay. Wow. Nakaukod ako sa imudok mo niya na Aldaw, ha? Tatandaan ko yan. Tatandaan ko yan. Alright. Sabi kan sa rutang texter, good morning po. Tanong ko lang po, ano ito? Tanong ko lang po, ang aki ko po, day nahali ang ighim. So, narugod kayo do ka de. Oh, yan. Ehem. Yung nag-abo baga na walang laman, kahit rinisitahan na kan doktor na pampatukal, day talaga pigpapainom ko ki mga herbal, iyo man giraray. Ano sana daw ang dapat kaining gibuhon, maggana man siyang magkaon. O Dr. Maris, di ko aram ko di connected sa topic ta o whatever. Ano pang reaction mo duman sa texter ta po? Ang ubo po kasi dakol po siya ning pwedeng cause. So, pwede kung halimbawa po haluin na po ang pag ubo-ubo kan aki niya. So, pwede ko po ay pwedeng bako na po siya infection kung natawa na po siya nin bulong. Di ko po kasi aram kung gaano katagal na po ang pag-ubo niya. Minsan po kasi kung halimbawa may mga allergic rhinitis, Opo. minsan po so, inaabot na post-nasal drip na naggagatulan ang Yeah. lalamunan. Ito po ay pwedeng mag-cause nin prolonged na pag-ubo or kung may asthma man po ang aki. Opo. Pwede po yun. So, dakol po na possible causes kang ubo Yeah. na kailangan po further aramon. Okay. Sandali lang taon ni may apod baka konektado sa ang hapot niya. Hello? Yeah. Good morning, Manong Rick. Po. Ako, 3 times na ako every year na may anti-flu. Anti-flu vaccine. Okay. Anti-flu vaccine. Opo. Tapos, anti-pneumonia. Anti-pneumo. Okay. Anti-pneumonia. Opo. Ngunyan, ang anti-flu kaya, dahil man exactly every year. Yeah. Kasi Opo. kung minsan, naubusan kay anti-flu, Oo. mayroon naman mga 2 months, 3 months, saka mababakunahan na naman. Yes po. Yes po. Ngunyan, ma-suggestion ko ta ng anak ko sa ibang bansa baga lalo na sa mga winter na lugar, taglipot, may lacing da na sa kada residente nila, kada citizen nila, may anti-flu vaccine. Opo. Yeah. Batas po yan sa inda. Yeah, Siguro digdi, pwede man siguro yan mangyari. Yeah. Pwede. Ayun. Opo. Ayun, tabi, Salamat po. tabi, boss. Salamat, Busing. Thank you so much. Doc Maris, nag-share man lang siya kan sukon ko niya, garo experience siya na whatever. Ano pang hiling mo duman sa sinabi ni Sir Rick? I think tama po talaga na isabay ang flu vaccine duman po dun sa scheduled na Oo. vaccination po sa barangay. Pero so far po, kasi ngunyan ang aram ko, ang flu vaccine po sa mga barangay po, libre po siya sa Yeah, senior correct. Pero duman po sa mga day po senior citizen, hindi siya day po sinda kasarabay. So, Yeah. magayon man po siguro na i-update ta po na para ma-include din po ang iba Yeah. duman po sa Opo, na okay. influenza. Opo. Sabi kan Texada, pwede po ba na magpabaksin ng anti-flu kahit inuubo at sipon? Sipon? Usually po, hindi naman po contraindicated na
kapag may inuubo or sinisipon, hindi po bakunahan. Usually po, upon the discretion po yan ng doktor kung babakunahan niya. Depende po kasi kung sa tingin ng doktor ay yung ubo at sipon niya ay bacterial, pwedeng ipagpaliban po muna yung pagbakuna and then Opo. kapag gumuli, doon na lang po bibigyan. Pero kung ang tingin naman po ay hindi ito makaka-apekto doon sa flu vaccine, pwede pa po ibigay. Ayun, okay. Good morning. Pakiastabi, nata mas madali magkalagnat pag natunugan. Ulitin ko, Dok, ang aputa. Pakiastabi, nata mas madali magkalagnat pag natunugan, an manipis ang buhok. Gari malain ang hapot kaya ning paradangog ta doktora. Gari may pigutumbok ini. Ulukon si Dok. Dok, cute ang smile ni Dok, ha? Sige po, Dok. Nata man ang ganda. Di ba? Sabi ba kan mga gurang, di kayo magpataunog, tasi punong ka, o nga nonoy, di magparaluwas, alas 6 na, may, di ba ano, moist, ano na pudkan sa Bicol, English? May, Hamog. Hamog, yan na, mataunog. Hamog ka ngayon. Aram ko, Dok, ang pigulokan mo, Dok, tabi. Dok, tabi na, natata, ang hamog, pwedeng kausaki, ki lagnat, o ano yan, sabi kang texter ta, go ahead po. Totoo yan, Dok? Actually po, bako pwede po ang hamog mismo. And virus pa din po ang nagkukos kang paglalagnat, ubo at saka sipon. Kaya siguro ito po nagiging carrier lang po ang moist na or kumbaga humid po na kapalibutan. Mas madali spread po ang virus. Pero sa tingin ko po, di man po konektado pag manipis na po ang buhok. Mas madaling nagkakalagnat. Nakadepende pa din po yun sa immune system ng isang tao. Nasa po ganok mag-isampot kay Maria. Okay. Good morning, sir. Tama talaga. Ang nanay ko po, pag may available na vaccine, yearly siya nagpa-vaccine. Pero pag may vaccine na pala, pwede ka rin magkatrangkaso o flu. Kaya lang po, hindi siya malala. Doc, reaction po sa texter ta. Yes, tama po. Yun po yung sinabi ko kanina na ang flu vaccine, hindi po yan 100% protection. Ang ano lang po niya is ang ma-shorten po ang duration ng symptoms and mild symptoms lang po ang matian. Alright. Henry, good morning. Naghiling ako sa Facebook Live mo. Cute ang ulok ni Doc talaga. Grabe. Aram ko ng pig-ulokan ni Doc Tabe. Alright. Ito daw, kasandali lang tanong ko lang po, natrangkaso po kaya ako? Pangalawa na to ngayon. Nabinat po ako, nagpa-check up po ako kasi may sipon at tubo pa rin. The question, Doc, siya. Primero, isingit ko ini. Totoo na ang trangkaso o flu may binat? Ano nga ng Bicol kang binat? May baghat? May bagat, Doc? Kada ko, Doc, kasi naparmungapot ko niya na aga. Okay. Ang usual po kasing sinasabi nindang nabinat. Baghat, So, po nagkaigwa na sindang trangkaso, tapos nag-work po sinda ulit, tapos nagkaigwa ulit na trangkaso. Pwede po kasing ibang virus infection naman po yun. Kasi dakol po ang virus infection not necessarily influenza. May iba pa pong na virus na pwedeng magkapit sa iya. So, ang binat po or ang nabaghat, ano po siya, kumbaga nagkakataon lang po talaga. Yeah. Chance, by chance. Opo, by chances lang po talaga. Pero pag natrangkaso ka, Doc, ulit-ulit, pwede kang magkatrangkaso ulit na parehong virus. May iba pong virus ang trangkaso? May iba pong virus? Iyan. Opo. Pero yung trangkaso mismo is influenza. Pero influenza. may iba pa po din po kasing virus na pwedeng mag-cause ng same symptoms. Ayun, okay. Good morning. Masasabi na lang po kasi na talagang influenza ang nagtama sa imo. Opo. Bako merely by symptoms. Minsan po,
yung ina-antigen po katulad ng sa COVID para talagang ma-identify na influenza ang nagtama sa imo. Pero ano po yun, kumbaga usually ginagawa na lang yun kapag masyado nang komplikado yung kaso ng pasyente. I see. Opo. Good morning, Henry. Cute po talaga ang si Doc. Siya ang nag-check up ng mga anak ko. Salamat po, Doc, sa tulong. Madali pong narahay ang mga aki ko. O, Doc. May pasyente ka pala na nagdadangog, Doc, tabi. Hello po. Oo, talaga. Alright, sandali lang. Baka, ito. Sandali. Sa kabila. Baka igwapa. 5 minutes na lang kita, Doc, ha? Ano, may clinic ka, Doc, mo niya na aga po? At yan po na hapon. Diyan na hapon pa. Alright, sandali lang. Good morning, Henry. Hiapot ko lang po kasi ang anak ko paulit-ulit ang ubo at sipon. Tapos, pag pinapainom ko po siya ki vitamin C, parang lalo siyang sinisipon. Doc, reaction please. Hindi ko alam kung nektado sa topic tayo ni. Pero gani po na may ubo at sipon. Go ahead po. So, yung paulit-ulit po na ubo at sipon ng bata, kailangan po siyang i-evaluate. Kasi minsan po, baka kung ubo at sipon lang naman, baka hindi po talaga siya trangkaso. So, baka po, pwede pong allergic rhinitis or kung merong asthma yung bata. Kung lagi po kasing may trigger, pwede pong maging paulit-ulit yung pag-ubo or sipon ng bata. Yung sa vitamin C po, wala naman pong study na nagsasabi na vitamin C nagkukos ng pagsisipon. Pero meron po talagang mga pasyente na nagsasabi na pag pinapainom nila ng vitamin C yung anak nila nagsisipon. Pero ang vitamin C kasi, ano lang po yan supplement, kumbaga po, para tulungan na ma-boost yung immune system ng isang tao. Okay. Mayapot inidok ko. Listener tang medyo may edad na siya. Sabi niya, anong ang difference kang Fluvac sa private doc saka sa Pigvavax sa mga government clinics? May pagkakaiba, Doc, ano watabi? Sa pagkakaalam ko po, wala naman pong difference yung flu vaccine ng sa private tsaka yung sa government vaccine. Siguro kung igaman pong difference, baka yung kung ilang, meron po kasing quadrivalent, trivalent. Yeah. Vaccine lang po sila na flu vaccine or kung igaman po yung difference, baka sa ano lang po, sa brand. Pero sila lang po yung binibigay or in-offer po nila na protection. Alright. Good morning po. Ang flu vaccines talaga effective. Pirmi po ako kan igwa, 47 years old na po ako. Every year, kung may available na libre, nagpapabakuna ako. Medyo mahal-mahal po siya pag sa luwas. Doc, Maris. Okay, maganda po yun na nagpapavaccine siya yearly kasi talaga niya po proteksyonan siya. And sa prices po kaya, depende po yan sa kung saan po sila magpapabakuna. Di ba, Doc, may iba-ibang brand dyan? May iba-iba siyang brand? Yes, may iba-iba pong brand. Pero, katulad ng sinabi ko, same lang po naman sila na nag-o-offer ng protection against flu. I see, okay. Totoo po ba na ang isang klase ng fever nag-result sa iba man talaga ining listener tang ini, iba talaga ang tumbok ini, pag nipis da kang buhok, para da ang typhoid fever, Doc? Di ba pag garo high fever ka, nagalagas ang buhok, tama, Doc Maris? May mga incidenting arag po ka, ano da iman? Wala. Kasi usually po, high-grade fever typhoid typhoid fever? Sa typhoid fever po kasi usually ang mga simptomas po nun is fever, tatae, tsaka nagsusuka or minsan iba constipated. Pero wala pa po akong encounter na nagka-typhoid fever na nagdipis po ang buhok. Pero baka ano lang po ito, mga misconception kang katumpan kasi dati baga po pag sinasabi natipos ka ngaya. Oo, yan, tama. Na-associate lang po nila. Anong yung book mo nga itagari ka nga tipos? Tipos, Dok, pag sa pobre, pag mayaman, typhoid, ang apod? Hindi mo po, ko. Pag pobre, ang apod, thesis.
Diba? Pag mayaman, weak lungs. Di man. Alright, alam ko na. Garo dok patapos na kita, alat ko na. Ilingon ko ako ni Diki. Iba na naman ining paradangog tang ini. Dek, hapot ini. Sabi niya, Dok, pwede manghapot something personal kay Dok? Pwede da, Dok? Sabi kan texter ta. Ay, ano po? Mamaya na. Mga paradangog. Ano naman nagkairisipan ka ining? Alat ko na po, ha? Talingon ko kung mga listener tayo, ano naman nagkairisipan naman? Bata, may... Kumusta, Dok, ang panahon dyan sa Daraga? Nag-uuran po? Dayman, mainit? Okay pa man po. Okay pa man, sandali. Magaling po yan si Doc Maris. Yung anak ko, bihira, magkasakit. Kung magkasakit man, mabilis pong gumaling. Salamat, Doc Maris. Sabi ni Jack Blanquisco. Sa akin niya da, Doc, palalikan ko na. Ito. Saan po ang clinic ni Doc? Sabi ni Amiha Fabia. Di ba sabi ni, may clinic ka, Doc, sa Kumadkad? Apo, sa Castilla po. Castilla. So, uy, taga dyan baga ako sa Kumadkad, Castilla. Taga Makalaya ako. Talaga po. Natapot na nagkiklinik ka sa Kumadkad na taga Daraga ka. Grabe, personal lang hapot. Natapot na nagklinik ka sa... Natapot na yaong ka sa Castilla, sa Kumadkad. Kasi ano po, di pa lang po clinic sa Castilla. Sa Kumadkad, para po, mas madali po ang access din po. Carmel Clinic. Magayon na yaong kamudok sa mga arog ka na lugar. Siyempre, sa mga hali baga sa barangay, kulang sa access sa mga mapas, Sursugun, Pangaya, Provincial Hospital. Pag yaon sa Kumadkad, Mananggad, mas harani na sa mga neighboring barangays. Anong oras mo ang clinic mo naman sa Kumadkad? Usually po sa afternoon po, 1 p.m. to 5 p.m. Alas 5 pang uli mo. Alas 5 ang uli mo from Kumadkad to Daraga. Apo, depende po. Ayan. Di ba pag 5 p.m. yan, kung pag nakapilang pasyente, siyempre di kang una basta-basta mauli, di ba? Alright. Dok, nagiling ka, Dok, kay Facebook Live. May iniso text sa kuya kang listener ta kung pwede da personal. May nag-text man ang gadig di si Ameha. Si Joel. Dahil ko sabi mo, hadok, ihapot tok lugo. Okay na po ito. Magayon, naik ko po, sabi ni Joel Gonzaga, magayon man si Doktora pala. Salamat, Dok. Dok, apotong ko yun. Sabi ni Joel, single po ba si Dok? Ihapot ko na sa imota. Ay, di po. Married na po. Yes. Take na si Doc. Sabi ni Joel kapag, good afternoon. Sandali lang ha. Wala na, Doc. Wala na. Wala na po. Okay, sige. Baka, ito may saro. Good afternoon. Good morning po. Paghapot po kay Doktora kasi po yung flu vaccine, ang flu vaccine ba nag-expired sa lawas? Hindi po nag-expire ang flu vaccine. Kailangan po talaga siya i-update yearly. Katulad po ng sinabi ko, kasi yung virus po every year nag-mutate or nag-iiba po ng component. So, kailangan din po siyang i-update. Mm-hmm. Okay. Tapos, dagdag ko lang po, kasi minsan po may misconception na halimbawa po, may iba po na nakakapagpa-flu vaccines in the end of the year. Opo. Tapos, sasabihin nila, kasi ang usually po nagiging available ang vaccine around March. Ang bagong vaccine around March po that time. Sabihin nila, kaka-flu vaccine lang nila. So, di muna. Pwede pa din po na magpabigay ng flu vaccine as soon as po maging available yung bagong flu vaccine for that year. Yeah, okay. May nag-react kaya na may mga sa barangay baga, sa barangay libre ang flu vaccine, di ba, Doc? Sa mga rural health unit, state health office. Iyan po libre kung may available, di ba, Doc Maris? Yes po. Tak paminsan ang procurement sa government service baga medyo aloy-aloy, di ba? Kung paminsan kulang ang flu vaccine, di ba? Opo. Opo. Tama po. Oo. Tapos kung
tama po ang pagkakaalam ko. Mm. Depende po sa barangay. Ang alam ko, usually, senior citizens lang po talaga ang binibigyan or na-offeran po nila. Or kumbaga yun yung priority nila na mabigyan ng flu vaccine. Oo. Pero kung nakulong talaga ang flu vaccine available, libre man talaga yan. Kaya lang, nauubos, di ba? Nauubos eh. Kung kulang ang procurement hali sa garod from DOH yan eh, bako man talaga hali sa LGU, di ba Doc Maris? Yes po. Opo. Oo. Di ba, ikaw po, connected ka sa Sorsogon Provincial Hospital? Yes po. Provincial and government hospital baga yan. So gari, kung anong experience niyo dyan, baka yung manigdi sa probinsya kan Albay, ta alos, puro pareho. Saan mo sa nag-supply kan vaccine, di ba daw, Maris? Yes po. Okay. Opo. Okay. Okay na? Okay na, klaro na tayo? Okay. Yung reaction, pinaward kaya sa ko ni Bert Nunez o reaction kan sa tuyang listeners. So usually po talaga, libre yan. Kaya lang, pag wala na, o tapos na, then ang libre, mahanap ka na babayadan mo. Alright. Dr. Marie, salamaton pong maray sa oras mo sa DCGB. Bilang po parting message mo sa listeners ano po ang gari gusto mong mensahe na ipaabot po sa mga listeners tangon yan, lalo na po pagtungkol sa trangkaso, asin pag-iingat niya to para sa ngunyan pong taon ini. Go ahead po, Dr. Maris. So, para po sa mga listeners dyan, dahil po uso na naman po ang trangkaso or flu, importante po na handa kita, magpabakuna kita, and maging responsable. So, maging handa, kay puhan po, updated po ang sa tuyang bakuna kasi dakula po na bagay ang pagpapabakuna, nababawasan po talaga ang kaso, ang cases, and then ang mga tao na di po nababakunahan, napoprotektahan to din po sila through community immunity. And maging responsable. So kapag po nakakaramdam na po kung ano man na simptomas, magpahingalo po muna, di magparaluwas para di po kita makahawa. And always observe a proper cough etiquette and always wear your mask. Maglinis, maghugas ng kamay para po hindi din tayo makahawa sa iba. Opo. Lang po. Dr. Marie, salamatan po sa oras. Ingat po, Perme. Regard sa mga taga Castilla, Sorsogon. Hali nandig po kay Henry M. Diyan po Yes. kaya ako inakit sa Castilla. Salamatan pong maray, Doc. Bye-bye. Ingat po. Bye-bye po. Mga tugang Dr. Maris Manalon sa Tuya Tabing Resource. Wow, makusugon so alam kang kwan. Kan NDRC. Dr. Maris Manalo, no? Siya po mga tugang ang sa Tuya Tabi na resource person ngunyan. Dr. Maris Tony Manalo. Yan, ha? Diplomate po sa Philippine Pediatric Society Incorporated, Medical Officer sa Sorsogon Provincial Hospital. May clinic po sa GSAC and Carmel Medical Clinic, Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Mga tugang, salamat kanserong pagantabay o dyan pong Banggi, mga 6:30, magkakaigwa kami kay special broadcast. Mainit ang panahon, no? Is normal pong schedule mingon yan, pero later tabi, magkakaigwa kami kay special na monitoring sitwasyon tabi kang panahon sa tatuya na palibot. Salamat kanserong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Staying alive sa kinabana ini. Goodbye! Paringalar Mario, susunod na Oragon Bicol. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Ang mga